Ano ba ang utang? Iyan po ang tapaksa na tatalakayan po natin ngayon sa vlog 011. Uh, simula na po natin. Uh, ang utang ay isang madali ang solusyon sa kasalukuyang problema. Uh, ukol sa ating kapirahan. Uh, bukod sa utang, ang isa pang option na tawag dito ay yung tinatawag na ban aid solution lamang ay uh, papaluwana ko sa vlog na to ang aking opinion at mga naging karanasan ukol sa utang na ito. Kaya tara, simulan na po natin. Ah, uh, may dalawang uri ng utang. Inti tinatawag na good debt saka yung bad debt. Yung good debt po eh mari mo siya... pamba umutang ka. Mari mo siyang ibili ng isang mga asset, asset. Ah, uh, yung asset nga ho pala, yung tinatawag po ni Robert Kiyosaki sa Rich Dad Poor Dad na libro na uh, it is money that goes inside your pocket. Ibig sabihin, yung pera pumapasok sa yung bulsa. Sa makatwid, kung uutang ka, eh, maaari mong ibili ng ano, ng... Hmm... Um, utang ka, maaari mo ibili ng property, eh. Uh, bahay at lupa, ganyan po. Uh, isa pa dyan yung tricycle. Uh, yan, pa mo yan po mga yan, o kaya taxi, jeep, yan po mga yan, UB, maaari nyo po silang tawagin na asset. Bakit? Yung mga boundary po niyan o kaya yung kita yung bayad sa mga apartment ipapasok e po muli sa yung bulsa. At pwede po ma generate mo pagdating ng panahon na magamit mo sa future asset na naman. Para ma-leverage ma mo po yung income mo. Um, isa pong napakagandang option na doon mo po gamitin yung pera na inutang mo sa good debt para uh, ba, nagdegenerates, pwede mong ubayad uli sa inutang mo para mabayaran mo po ng maayos yung perang inutang mo. Kaya yung pupunta tayo sa bad debt, yung bad debt po, eh, tumutukoy sa, ba, umutang ka ng pera, tapos gagamitin mo lang saan, sa, tawag dito, ah, uh, travel, eh 'yong travelo, pwede mo na lang pag 'yan instead na utangin mo. pag mo na lang. Ah, uh, 'yung gambling, 'yan 'yung pagsusugal. Galing po ako diyan. Tinanggal ko na po 'yan. Kasi dumarating minsan, min Nung panahon na lalo lang, binata ako, uutang ako ng pera para ibang sugal lang sa sabong. Ah, uh, 'yung gadget po. 'Yung gadget po eh hindi naman natin nating ikamamatay. Pwede nating pag-ipunan na lang para mabili ang mga cellphone, laptops, TV, Kung ano man sa gusto nating bilhin Makakapagantay po 'yan. Uh, yung pag-inom ng alak, marami yung mga tao, minsan, uhiram sila ng pera, ipangiinom lang po nila. Pagkatapos, enjoy now, do sa later, di po ba? Uh, yung isa pa, yung womanizing. Yung ibang mga tao, nangihiram ng pera, para ano, ipambabae lang. Uh, which is, sayang naman talaga yung pera. Um, hindi no, lalikwasan na natin yan, basta yun. Yan no, yung mga bad debt. Uh, uh, sa utang din po, uh, ang utang tayo. Kailangan po marunong tayo magbayad sa pinagkakautangan natin. Bakit po? Para makaulit po tayo. Kung saka sakaling magipit na naman tayo, e eh, na naman tayo manghiram sa kanila. Para magiti, magamit natin sa mabuting bagay po ah. Hindi po sa left side. Ginagamit ko kasi natin dapat yung pera sa right side, hindi po sa left side sayang po yung kapirahan, tayo rin po ang magdudusa niyan pag sa left side natin ginamit. Ah, uh, wag na huwag isirain natin yung ating pangalan. Ibig sabihin, kaya tayo pinahiram, nagtitiwala yung mga nagpapautang sa atin. Ngayon, kung sisirain natin yung pangalan natin, magiging isang virus po yan. Uh, kung maraming financer sa inyong nasasakupan, sa inyong ginagalawan, siyempre eh, may kukwento nung hiniraman nyo sa ibang nagpapahiram na sira ka sa kanya darating ang araw, hindi ka na makakahiram sa mga nagpapautang na yan. Eh, paano kung dumating po yung tunay na emergency? Ang bawa, may sakit yung anak natin, di po ba? Asawa natin, magulang natin. Ganyan po yan. Kaya mahalaga na may malinis kang pangalan sa paggamit ng utang. Ah... Uh, isa na rin po dyan, yung sa utang, di ba? Pag nangutang po tayo, di ko mo tayong umutang, eh, ligtas na ang asawa natin o kaya yung asawa natin ang umutang ligtas na po tayo uh, kaya nga ho may tinatawag na conjugal property na kung ano yung ari-arian ng inyong mag-asawa pag-aari nyo rin ganun din po yung sa utang pag umutang ng isa sa inyong mag-asawa obligasyon nyo rin pong pagtulungan bayaran yan <clears throat> um, ganyan po yung sistema nyan nung panahon na nagkautang kami mag-asawa pareso kami nagtulong magbayad upang matapos. At sa pag-utang din po, kailangan isang tao lang ko maaari ang uutangan nyo. Huwag <laughs> na kayong hihiram kay letter A na no, uh, utangan, letter B na utangan, letter C, letter D, letter E. Sa lahat ng mga ito, pagka nagsama-sama yan hanggang lima, anim, pito na taong utangan nyo, eh dadapa ka ng interest nyan. Sa isang tao pa lang po, mahirap na magbayad ng interest. What if pa kung hihiram pa po tayo sa ibang tao? Lalo tayong dadapaan yan. Patay na po tayo niyan. Ngayon, kung sakali man dumating kayo sa puntong ganito, uh, na nangyari po sa amin, mag-asawa, uh, tayo sumuko. Itaas natin mga kamay natin. Huwag kang kikilos na masama. Ang dami mo ng utang, bayaran mo, di ba? Itaas natin yung kamay natin. Tanggapin natin na tayo ay natalo na. So, anong gagawin po natin? Kausapin na natin lahat ang pinagkakutangan natin. Ako, dumating po sa puntong pitong taong na utangan po namin. Yaw, pa. Uh, kasama na dyan sila, ano, sila paring Ronnie, si Boss Orly, uh, si Nanay Linda sa Towerville, si Kuya Atong sa Road 1, saka si, yung kapatid kong nasa Japan, si Heidi, mayaring ng bahay na to. Saka sila ati Carmen, yung Pamilya Garcia, na nagkautang po ako dyan sa Pamilya Garcia, 27,000. Ganyan po nangyari dyan. Pero, unti-unti ko pong binayaran yun. Sa pamamagitan ng ano, kinausap ko po silang lahat na dapat na po ako ngayon. Suko na po ako. Baka pwedeng itigil nyo na po lahat ng interes. Kung ano man yung utang ko sa ngayon, sa kasalukuyan, yun na lamang po ang babayaran ko sa inyo, pati interes. maawa na po kay sa akin. At pinakinggan naman na po Leon. At ang ginawa ko namin, nung paghahinto-paghinto ng mga interes, nakausap ko lahat, anong ginawa ko yun na? Binenta ko yung mga gamit namin na sobra. O kaya, yung ibang pwede namin gamit, nagagaya ng rep, kung ano man, na, may binenta namin yun. At hinati-hati ko yung sa mga tao. Ganito, kay A, B, C, D, E, hanggang 7, E, F, G, ganyan. Hinati-hati ko yun, may be, yung rep. Yung herap na nabili namin ng 11,000, ay benta lang ho namin ng 5,000. Hinati ko yun sa mga tao na yan para papalubag loob. Hanggang sa gumawa ko ng notebook, yun to, tinatawag na yung mag-asawa na red notebook na pag nakabayad, pumipirma sila doon. Ganyan po ang nangyayari dyan. Kung paano ko po sinalba yung mga utang na yan. Tapos, isa na rin po nagakatulong sa akin sa paluwagan, yung pagsali ko ng, na, ay, ng nakatulong sa pagbayad sa utang, yung pagsali ko ng paluwagan. Sumalay ko po ako ng paluwagan para ibayad po sa kanila. Paisa-isa po. Hanggang sa Natapos ko po silang lahat. Ganun po yung ginawa ko dyan sa utang na yan. Uh, kung uh, sa pagbabayad po ko ng utang, hambawa, magkakapera kayo ng 11, ipipetsa nyo po yan ng, ng 21, o kaya 17. Huwag nyo ipipetsa ng, ng 11 mismo. Ba, bakit po? Once na sumablay kayo sa 11, nakakaya po doon sa pinangakuan nyo. Kailangan, i-ano nyo, i-advance nyo yung, ay i-late nyo yung pecha, pero i-advance nyo yung bayad. Ganun po yun. Para pag nagbayad ka, oh, akala ko ba sa 18 pa, ba't 11 pa lang ngayon? O no? kaya 17 pa, 11 pa lang ngayon, ba't nagbayad ka na? Eh, nakuha ko na ako agad yung pera ng maaga. Ah, ganun ba? Matutuwa po sa inyo yung pinagkakautangan nyo, pag ganun po ginawa nyo. Na late kayo na sabi ng pecha, advance sa kayo nagbayad. <coughs> ganun po yan. Sa totoo lang naman po talaga, hindi naman po talaga masama ang mangutang. Nagiging masama lang po ang pangutang at nagiging mahirap ito sa buhay pa sakit kung di namin natin talaga kailangan. Hindi natin kailangan yung pera, mangungutang tayo. Eh, sayang po yan. Eh, paano kung magipit na naman tayo? Utang na naman tayo letter B. Ganun po yan, kaya dumada pa po yung buhay ng bawat tao. Gamitin po natin yung utang sa mabuting bagay. Ibay natin ang mga assets na makakapagpalago ng ating income ganyan po yan uh, ganun po basta kung mangungutang kayo yung kinakailangan lang Huwag po kayo mangungutang ng uh, hindi kailangan itong uh, vlog na to sana may nakapulutan nyo po ng araw uh, ay ng aral uh, muli po uh, ayon po sa Biblia unahin sa lahat ang pagtuklas ng karunungan Ito'y pilitin mong mata mo matamo kahit gaano ka mahal. Mababasa niyo po ito sa mga kawigaan. 4 verse 7. Hanggang sa susunod na balag. Paalam. Bye!